Papa? Ja, was? Ob man da hinterher? Alles gut, Amber. Nakita kitang umiyak sa kasal. Malungkot ka pa rin ba? Yung totoo. Malungkot na masaya. Masaya ako kasi masaya ako para kay na Jessie at Ethan. Alam ko naman na mahal talaga nilang isa't isa. Malungkot. Dahil alam ko kahit anong gawin ko, hindi ako magkakaroon ng normal na buhay na meron sila. Buhay may asawa. May anak. Seguridad. Buhay na masaya. Ma'am, excuse me lang, ha. Thank you. No. Alam ko kung gaano kasama ang loob mo sa papa mo. Pero nakikiusap lang ako, please. Hindi pwede malaman ng iba na nakita natin sa... Ma, alam mo na mali yung ginagawa ni papa. So isusumbong mo siya? Tapos pag napahamak sila, tama ba yun? Nakita mo ba kung gaano karami yung humahanap sa kanila? Nakita mo? Militar. Tinutugi si Marshall. Anak, please. Jessie, okay lang kayo? Na-check ka na ba? Okay lang. Okay lang, na-check na siya ng paramedics. Okay naman. Ligtas naman sila ng anak. Akala ko may nangyaring masama sa inyo. Buti nakaligtas tayo. Naniniwala ako mangyayari yun, Rian. Matatapos din ang laban na to. At tutuparin ko yan. Normal. Masaya. Walang kinatatakutan. Pangako. Mahal kita, Rian. Ito yung panahon para dyan. At walang karapatan na magmahal ang tulad natin. Pero hindi magbabago ang nararamdaman ko para sa'yo. Maari bang ako'y iyong yakapin? Hello, sir. Datiero, nakarating na sa akin ng balita. Kumpirmado raw na nandiyan si Sigismundo at si Bonifacio. Nagkagulo raw? Yes, sir. Nandito si Bonifacio at si Sigismundo.
Doon nagsimula ang lahat. Merong gustong pumatay sa kanila, pati sa amin. Pinasabog nila yung kotse na dapat sasakyan nun namin, sir. Oh, pero niligtas tayo ni Arabella. Diba sinabi niya na may bomba dyan, kaya hindi tayo nakasakay. Kung nandun tayo, kung nakasakay tayo doon, baka sumabog na rin tayo. Sino naman ang nagtatangka sa buhay nila? Meron nang nahuli sa kanila, sir. Ngayon kinakwestiyon na sila. Posible na ginawa nila to para mapalabas si Bonifacio at si Sigismundo. Sir, alam naman natin na bukod sa military, isa lang ang kinakalaban nila. Sino? Si Tiago? Sa tingin mo, si Tiago ang nasa likod nito? Yun pa, papatunayan natin, sir. Del Piero, kailangan nang masolusyonan to. Kagad! Putik na kayong mapahamak. Hindi ako papayag na may madamay pang sino man sa inyo. Yes, sir. Iniimbestigahan na ngayon ng PNP yung nangyari kanina sa City Hall. Salamat na lang talaga kanina. Kahit papano, nabalaan tayo. Gusto tayong protektahan ni Arabella at mabuti walang nasaktan. Salamat, Rian, pa rin, ma. Baka wala talagang magagawang mali si Rian sa mata mo, eh. Pinagbabantaan na yung buhay natin dahil sa kanya. Gusto ko lang naman magkaroon ng tahimik na kasal. Pero sa kaisa-isahang araw ng buhay ko na wala namang kinalaman si Rian, ayun, wala, nasira! Alam mo, hindi talaga siya makontento na nasira na nga niya yung buhay ko, pati ba namin magiging pamilya ko? Jessie, tama na yan. Ang importante, ligtas tayo. Hindi mo pa rin ba naiintindihan hanggang ngayon na hindi naman kay Arabella nag-umpisa ang lahat ng gulo kung hindi kay Tiago? Oo, ma! Nagkaganito lang naman yung pamilya natin nung bumalik ulit si Rian. Baka nakakalimutan nyo, nagpanggap sila na patay na. Nagawa nilang itago yung totoo sa atin na pamilya niya. Paano kung pagkakatiwalaan niya si Rian? Eh kung yung ginawa niya, pinagkait niya sa atin. Tapos ka na? At baka rin nakakalimutan mo, ha? Let me refresh your memory. Na naglihim ka rin sa amin ng papa mo tungkol kay Arabella. Pero pinatawad kita. Dahil anak kita at mahal ka namin. Kapag ako ba, kinailangan kong maglihim, hindi mo rin ako patatawarin. Bakit na? May tinatago ka ba sa akin? May alam ka ba na hindi ko alam? Matagal na ba kayo kayo may konta kay Rhea? Kanina, talaga bang unang beses mo siya nakausap? Ha? Huwag mong ibahin ang usapan. Ang sa akin lang, kung yung ibang tao, napatawad ka despite everything, sino ka para ipagkait yun sa iba? Ako na dyan. Okay lang. Wala namang problema. Kayang-kaya. Halika. Ah, Jessie. Alam ko, hindi ito yung pinangarap mo na kasal o buhay. Ethan, hindi na mahalaga yun. Ang mahalaga, buhay tayo. Walang napahamak sa atin. Kasama kita. At magiging pamilya na tayo kasama ng anak natin. Thank you.
Saan si Jessie? She's fine. The baby's safe. Pero masama pa rin ang loob niya sa nangyari. Darating niyang palakon na maintindihan niya kung bakit ginagawa ang lahat ng ito. At malalaman niya na hindi ko tinukuhan ng istumpa ang kutungkol sa bayan. Sana nga, Marshall. Yung nangyari kanina... Ethan, hindi mo kasalanan yun. Wala kang kasalanan. Si Rian. Siya ang nagdala ng gulo sa atin. Pati si Papa kinuha niya sa akin. Hindi ginusto ni Rian yung nangyari. Binalaan niya lang tayo. Please, pwede ba? Huwag na siya ipagtanggol. Nagkaharap ba kayo ni Rian kanina? Hindi naman may iwasan niya dahil sa misyon. Pero sana, huwag masirayan yung tiwala ko sa'yo, Ethan. Oo naman. Dahil si Rian, misyon na lang siya. Ang dapat sa kanya mahuli. Alam ko. Huwag na natin siyang pag-usapan. Unang gabi natin, siya na naman. Basta tayo, masaya tayo kasama ng magiging baby natin. Pinapangako ko, magiging buo at masaya yung magiging anak natin. At gagawin ko yun para sa pamilya natin. Salamat. Bukas pala gusto kong magpa-check up. Pwede ka ba? Oo naman. Sige. Sasama kita. Ayos si Jessie at Arabella. Nagawa namin lahat ni Arabella at ni Franco. Ang lahat ang magagawa namin para makulong niyo si Jaco. Alam ko naman ang laki ng sakripisyo niyo ni Arabella. I just want the two of you to come home to us. Mayayari yan. Pahako sa'yo. Wala ako doon sa kasal. Hindi ako imbitado doon. Naging kasosyo ko sa negosyo noon si Corazon. Kahit napagkatapos na lahat ng nangyari sa amin. Totoo nga niyan eh, nakikipag-ayos na ako sa kanila eh, pero sila tong nanggugulo lagi sa pamilya ko. Wala ako akong kinalaman sa nangyari doon. Nananahimik ako. Sana, huwag na akong idamay. O sige po. Maraming pong salamat. Sige po. Mag-iingat din po kayo. Ihatid niyo po sila. Sige po. Hello. Alam niyo na kung anong dapat niyong gawin, ha? Hindi ako maaaring matalo sa darating eleksyon. Bantayan niyong mabuti si Rian, si Marshall at si Franco. Kayo na lang ang meron ako, 4. 5. Huwag ninyo akong bibigoy.